Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Tamaong Asset. Thank you! Welcome back sa ating palatuntunang Kamong Asero na napapanood po worldwide at nationwide sa pamagitan po ng Litter News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Balikan natin si Architect Gel Sugan. Architect, sir, magandang hapon po muli. Magandang hapon, partner Errol. Alright, mabilisan sir, no? Pag-usapan po natin ang mga main issues sa Baguio City. Hindi po lingid na sa kalaman ng lahat, mga turista, pumupunta po sa Baguio City, napaka-traffic na po ang lungsod. Yeah. Okay. How do you intend to provide solution to the traffic problem? Nakikita kasi natin na ang problema ay nagdadagsa ng yung mga turista rito. Yes. At hindi lamang pansamantala, kundi naghanap sila ng opportunity para kung paano sila manirahan. Kaya yung original projection ng maging way back sa time ng mga Amerikano ay umabot lang mga 40,000, pero ngayon umabot ng 500,000 ang population dito. Kaya nakikita natin na yung mga sasakyan na talagang kahit bulok na ay pinapayagan pa rin na tumatakbo dyan sa mga kalsada, no? At kikita natin sa dami ng mga sasakyan, kung minsan sa isang bahay merong 2-3 bahay. Kaya paano masusolusyonan yan, no? So sa aming grupo ay dinidiscuss namin kung paano mabigyan ng solusyon yan. Ay sa pamamagitan din ng modernization. We go with the modernization program na ito nga yung programa ni Duterte administration na kailangang ma-modernize lahat ng mga transport vehicles, no? Mga vehicles. So itong mga lumang sasakyan ay kailangang ito nga masakit man sa Pero ating... Architect, ang tinutukoy po ng modernization is blindly for the public utility vehicles. Yes. Wala pa tayong I think there's no move yet sa mga private vehicles. Pero itong mga PUVs, itong public utility vehicles, ito'y magiging private once na ito ay kinansilahan mo ng franchise. Pag kinansilahan mo ng franchise, gagawin na private. So saan na mapupunta? Tama. So, balik sa kalsada. Balik sa kalsada. Kaya nga nagiging solusyon yan. Kaya nga sabi nila, kailangan gagawin ng scrap yan, no? Gagawin ng pipit-pitin na yan. Lahat ng mga jeepneys, mga lalong-lalo yung malakas magbuga ng usok. Tama. Yan, para bawas naman sa sa trapiko. Kasi kung hayaan natin na i-recondition nila, wala na. So bumper to bumper na ang mangyayari niyan. So kailangan lahat ng mga medyo luma na, no? Kailangan mapalitan na, maging pattern natin sa ibang bansa na mayroong expiration. Halimbawa 10 years, okay, 15 years. Yan ang palitan na. Kaya nga ito yung modernization program na yung mga jeepneys. Will you pass an ordinance for the phasing out of super old private vehicles? Meron na kasi. That is a Republic Act, no? Sa ito nga yung lahat itong kasama doon sa modernization program na lahat ng mga lumang sasakyan kailangang mapalitan na. At yung hindi makisama o hindi tutupad sa ganitong programa ay mawawalan ng prangkisa o kaya karapatan na mag-operate ng mga transport business. Kaya ito kailangang ma-incorporate ang mga franchise owners at o kaya cooperate o kaya sa corporation, no? Para sa gayon mas madaling ma-implement ito. Para sa akin, sang-ayon naman ako, I agree with this program ng present administration natin para bawas din sa pollution. Kasi yan ang isang problema natin sa dami ng sasakyan na hindi pumapasa pagdating sa smoke belching,
requirements, ay kailangang tanggalin na yan. Alright. Yan, Okay. yan. Okay. Isa pa, connected sa super traffic sa Baguio City ay ang kawalan po ng parking. Yeah. Matagal pong pinag-uusapan ang pagtatayo ng parking building sa Baguio City, mga lugar tinutukoy, but everybody rejects the proposal. Yes. Kasi alam mo, partner Errol, no, ito may mga proposal kasi it's like yung forest versus ito nga yung progress, no? Are we willing to sacrifice yung mga trees? Kapalit nitong progress. Sabihin natin multi-level na parking building. Maraming nag-oppose dyan, pero pag titingnan din natin, may advantage, merong benefit ng public. Kasi pwede naman natin na Kasi mamimili lang architect. Ano bang gusto natin? Hayaan yung mga sasakyan na nagkalat sa kalsada, nakapark, Yes. at halos wala nang madaanan. Pag may emergency, yung mga ambulansya hindi makadaan. Yes. Pag may sunog, yung fire truck hindi makadaan. Yes, totoo yan. Kaysa magkaroon tayo ng isang parking building na sa isang designated area, Yes. that can solve the traffic problem. Yes. Sabay, naiintindihan ko yung mga yung mga publiko, no? Kaya ayaw yung mga proposals na magtayo ng multi-level parking. Ano ba ang building nagiging ayaw nila Yeah. doon na architect sa iyong pagtatanong? Dahil mauubos na yung mga open spaces natin dito sa Baguio. Wala naman halos talaga. Yan nga. Kasi alam mo, katulad ng Melvin Jones. Yes. Yan na lang natitira na open space natin na merong mga ample space na pagdating sa soccer, pagdating sa mga malalaking okasyon. So, pag magtatayo pa tayo dyan, ay sana natin gaganapin itong mga okasyon. So, But you're an architect. There are so many designs that solve those issues. Like, why not underground? Yes, yun nga ang gusto ko na mabigyan natin ng pagkakataon itong mga architects na ma-exercise naman nila, no, ang kanilang talent, ang kanilang expertise, no. So pwedeng underground, makikita mo na park doon sa taas, pero underground pala merong mga multi-level doon na parking. And that's very possible. Yeah, that's possible actually. Yan, that's possible. And ang iba pa na option, maaaring doon sa medyo malayo rito, no? Sa circumferential, gagawa tayo ng mga circumferential road. At doon tayo magpapatayo ng multi-level parking. Pwede yan. Pwede yan. Marami ako nakita mga proposals but wala pong nangyari sapagkat everybody rejects it. Yes. Sayang. Anyway, so ngayon, yan pa rin po ang problema natin. Yes. Puno ng sasakyan ang lahat ng kalsada at naalis lang kapag umikot na yung mga pulis, wawangwang ng konti, takbuhan, maghanap ng parking. Still, kailangan pa rin ng mga parking space. Alright, architect, ang DNR, ongoing po ang rehab sa Manila Bay. Meron ng dredging. Alongside with it, pinag-usapan yung rehab din daw po sa Baguio City. There was an order from the DNR for the DNR Cordillera to account all the trees in Baguio City. Ito ba'y makakatulong sa pag-aayos ulit ng lungsod, yung mga ganun? Yeah, makakatulong naman. Kailangan kaya iyon ang karamihan na adhikain ng mga nag-aspire ng mga itong public possession to preserve itong forest, preserve itong mga trees natin. Kunti na lang. Nakakalungkot isipin dahil kung minsan talagang maging yung nasa posisyon ay sila mismo ang gumagawa, no? Yun na nga. Imbis na sila ay magiging ehemplo, pero pagka binigyan ng permit ng mayor, tapos na eh. Totoo. Mayor and DNR, tapos nang wala na makakaharang sa pagputol ng puno. Totoo yan. Kaya kailangan bantayan natin itong forest natin, itong mga puno natin, no? Para, kasi that's part of our image dito sa Baguio. Yan nga ang pinupuntahan ng mga turista natin, no? Na para ma-experience naman na, ganito pala ang Baguio, napakalamig, ano? Napakasariwang hangin. Alam mo bang in 1994, dineclare na ang Baguio City na isa sa may pinakamaduming
hangin sa buong Pilipinas. Ganun ba? 1994. So talagang may kailangan gawin, ano po? Yes, May kailangan gawin. yeah. Alright, diretso tayo sa mga gagawin po ninyo, Konsyal. Yes. Architect, kapag nahalal po kayo sa City Council, ano po mga Yes, plano ninyo? partner Aaron. Sa akin naman ay unang-una, ito yung plano natin na ma-develop yung itong skill development program, no? Focus Lalo ka talaga pang doon. mapalawak dahil ito yung isang way para mabawasan yung ating crimes, ano? At maiwasan din yung putol-ari na katulad na maaring meron niya, pero out of 100 na mga cases dito sa Pilipinas, baka mabawasan yun ng 60% or Why not? 70%, ano? Yeah. Okay, baka zero case dito sa Baguio. Oo. So, yan ang isang tinututukan natin, partner. At bilang architect by profession, gusto ko rin na mag-extend sa mga sa programa natin, programa ni Presidente Duterte, yung Build. Especially dahil ang aming partner, yung aspirant namin sa na maging mayor, si Mayor Leandro Yangot, maging ang kanyang aming vice mayor, si Mike Lawana, sila ay mga engineers. Apo. So, kailangan ng mga technical persons dito sa syudad para lalong Tama ka. mapaganda ang ating syudad at na maibalik yung dating imahe na ito ay tourist destination. No? Tama. At para sa gayon ay mag-create pa ng more employment, ano? Tama. At masolusyonan kung ano man ang problema natin. Tama, kasi sinasabi ng ating mga kababayan dito na nasubukan na natin, laging abogado ang nag-mayor. Ito tayo. Yes, Pwede ba that's tayong sumubok naman ng engineer, architect, etc. yes. Ako, personally, I see the big difference if the one that would lead the City Hall is either an architect or an engineer. Yes, totoo yan. Nakikita kong mas gaganda ang Baguio Yes, City. totoo yan. I guarantee that. Alright. Baka may hindi pa ako na itatanong, architect, sa mga bagay-bagay na gusto nyo pong isa publiko. Nasa inyo pong pagkakataon, sir. So, maraming salamat sa partner Errol, kami. At ito ay magandang pribileyo, pagkakataon na ako'y yung naging guest dito sa inyong programa. At ako rin, katulad ng nabanggit ko kanina, ito ang ating programa. Ito yung nakikita ko na isang solusyon para ating mabawasan itong crime rates natin dito sa Baguio at maging sa ibang bansa. Sa ibang probinsya o sa syudad, municipality. Pag meron itong programa na itong skill development, at kung yung mga nagnanais din na nais kong i-promote din ito, nagnanais na makakuha itong mga offer natin, mangyari lamang na magpunta kayo rito sa GMS Technology in Station Road, Baguio City. At ang aming number ay 0919-5525-908 o kay 442-0359. So ito po si Architect Gian Moyang Sugano. Thank you so much, architect. Ang ng GMS na marami pong natutulungan pero mas gusto niya pang makatulong sa mas napakarami bilang solusyon po sa maraming bagay, problema sa krimen, problema sa unemployment at problema sa kabuhayan. Mabuhay ka, architect. So, hindi na muna ako magtatanong pero may number ka na, di ba? Yes. May number ka na. Anong number mo nga sa sa balota? Bagamat hindi pa tayo nagsasabi na iboto niyo po ako. Ang aking number ay 43. Number 43. Ibig sabihin, love you. Galing. Thank you, Architect Gil. Sugano ang Pangulo po, Direktor ng GMS Technology School na nariyan po sa Session Road sa Baguio City na naghahangad po na makapaglingkod sa mga mamamayan ng lungsod ng Baguio. Good luck, sir. Maraming salamat po. Alright. Basahin ko lamang ito, ang ilan pang mga reactors sa ating live program. Jen Cabling, sabi niya, sangayon ako pero dapat hindi lang putol-ari, bitayin yan para hindi na dumami ang mga rapist. Yeah, okay. Thank you, Jen. Sangayon ako dyan. Ayan, dalawa yung kanyang si Sir Yusuf Mando. Yan, Professor Yusuf Mando. Restore death penalty
para sa rapist, drug lord, corrupt sa mga alagad ng simbahan na sangkot sa sexual abuse na binababoy nila ang religion na nadadamay po ang mga matitino. Ayan. Okay, sige. Alright. Si King, galing sa Portabaga, pupunta raw dito sa studio. Sige, King, punta ka. At who else? Ang dami mga reactors natin. Si D. Maharlikan Woodpecker agree. Ayan. Reginald Bico, common sense naman, lethal injection na nga na parang turok lang na bakuna. Sa ospital, hindi may balik yan para pakaya ang putol. At kahit pa siguro 1 milyon na ma-rape dito, mapatay, walang mangyayari. Ayan, very pessimistic si Reginald Reggie. E.M. Hugo, hi to all viewers. Happy 3rd year anniversary to the Bloodline Mountaineers. Hello to MCBO Calabarzon, especially Press Juliet Abalos, Freddy Lugario, Ryan Jimena, Romer Ofineo, Weng Magbanwa, Nards Alyaran, and we're watching here. Thank you, AM. Thank you, Ron Soriano. At kay Kambal at kay Freddy. Sige. Lourdes Lulu Labuanan. Tama lang yan. Tapos mga babae, pagbawalan din manood sa sa iba ng bahay. Ano yan? Manggaot sa iba bahay ng maigsi. Lumabas ng bahay ng maigsi, parang walang magdidemonyo sa utak. Yung mga maigsi siguro ng damit. Sige, thank you, Lourdes. Yan, sili pa. Ayan, marami doon sa aking wall. Napakaraming reactors doon. Salamat po sa mga sumali po sa ating palatuntunan. Time to go back to our main issues na binantayan sa maghapon, mga suki, bago tayo maubusan ng oras. Panggagahasa po at pagpatay sa grade 9 student sa Lapu-Lapu City, iimbestigahan na po ng NBI. Binaril patay ang isang abogado naman sa may mall sa lungsod po ng Tagum. Dating drug suspect, tinudas ng riding in tandem sa South Cotabato. Artistang suki daw ng party drugs, hindi pa makakasuhan ayon po sa PIDEA. Agriculture Department, sisimulan ngayong araw ang cloud seeding operations bilang tugon sa El Nino. NGCP naghahanda na rin po sa worst case scenario ng El Nino phenomenon. Taiwanese plane naalis na Kalibo International Airport, normal na po ang operasyon. DepEd, pinabulanan po na pinagbabawalan nila ang ACTA members na magsilbi po sa nalalapit na eleksyon. Bangayan naman ng Kamara at Senado sa 2019 national budget, hindi daw dahil po sa eleksyon. At Labor Department, pinabulaanan na may massive deportation ng OFW sa United Arab Emirates. Ang ganda-ganda po ng papaningin ng mga taga-United Arab Emirates sa mga OFW, mga manggagawang Pilipino. At hindi nila kayang mabuhay kung wala po mga Pilipino. Napakahalaga ng ginagampanang papel ng mga Pilipinong manggagawa sa abroad, especially dyan sa Middle East, sa kanilang pambansang ekonomiya. Mga kaibigan, sa ating sagot naman sa katanungang, sang-ayon ba akong putol-ari ang parusa sa mga rapists sa bansa? Alagay ko'y yes, putol-ari. Pagkatapos ng putol-ari, panoorin po ng mga porn. Sabi ng mga nagre-react kanina, tama si Rerol. Nang sa ganun, kusang magpakamatay na lang. Pagka nanood sila ng porn, nawala na silang ari. Sa ngalan po ng ating mga katuwang sa paglilingkod sa bayan ngayon pong hapon. Sa studio, pinalipad ang ating programa ni Broadcast Officer Clarence Andaya with Earl Nico Dacame. Sa patnubay po ng ating Operations Head Engineer Oliver Lico. At susugo daw sa ating studio ang ating Creative Director Mark Anthony Reynoso. Tagal? Ang tagal naman. Kaibigan, ako pa rin po ang inyong Kamao Ngasero. Nagpapasalamat siyempre tayo kay Architect Gel Sugano.
Ako po si Errol Nakami. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.